Kumusta ka aking kaibigan? Ito pag-uusapan po natin kung sino nga ba ang posibleng tinutukoy ni Mark Tatum na Filipino NBA player one day. Kaibigan, si Rhenz Abando ba? Kai Sotto? O eto, si JJ Mandaquil ang Pinoy na gumagawa talaga ng ingay ngayon sa Amerika. Sa panayam ng CNN Philippines dito kay Mark Tatum noong nakarang linggo lamang ay sinabi po nito na magkakaroon talaga ng Filipino NBA player one day. Para sa akin mga kaibigan ha, hindi lamang po pang marketing yung sinabi niya. Kasi dalawang beses po siya nag-I promise at nag-mark my words pa ito. Mga kaibigan, magandang balita talaga ito. Kaya naman hanggang ngayon ay nakakatanggap pa rin po ako ng mga mensahe sa aking social medias na ito kung sino nga ba ang tinutukoy talaga ng NBA commissioner. Heto po mga kaibigan ang tatlong options na nakikita ko mula sa comments ng mga fans. Letter A, si Rhenz Abando na nga ba? Para sa akin mga kaibigan, na-explain ko na rin po ito before. Imposible na siya po talaga ang tinutukoy ni Tatum. Bakit? Kasi mga kaibigan, iba po talaga ang path na tinahak niya. Kung sa US NCAA sana ito naglaro at nag-standout, pwede pa sana eh. Nandun kasi mga NBA scouts. Eh hindi mga kaibigan, nagpinas siya, nag-aaral, tapos Korea. So ito yung size pa niya mga kaibigan, edad at posisyon na napakataas talaga ng competition din sa posisyon niya bilang guardia mga kaibigan. So dehado po talaga siya dyan. Kung puso maglaro mga kaibigan ay talagang panalong-panalo po. Idol talaga si Rhenz Abando. Nakikita ko nga parang ang puso nito maglaro sa NBA ay si Jose Alvarado. Pero ito extra kalaman ko lang mga kaibigan para may idea tayo sa size. Si Alvarado ay isa sa pinakamaliit sa NBA. Pero alam nyo po ba, 10 kilo po ang lamang ng timbang nito kay Rhenz Abando. At yung pinakamaliit nga pala sa NBA ngayon na si Campazo, kaibigan, 17 kilo po ang lamang nito na bigat kay Rhenz Abando. Letter B, si Kai Sotto na kaya? Mga kaibigan, para sa akin ang honest opinion ko, 50-50. Pwedeng oo, pwede ring hindi. Nakadepende pa rin po ito sa magiging performance niya o may papakita niya dito sa NBA camps at dito sa Summer League. At syempre, nakadepende rin niya sa NBA teams na kukuha sa kanya. Para sa akin mga kaibigan ha, pag yung performance niya noon sa Phoenix Suns noong nakaraang taon ay magawa niya ulit dito sa NBA Summer League, mas maganda yung chance niya na makuha siya ngayong taon dito sa NBA. Kasi last year mga kaibigan, maganda talagang pinakita niya doon sa Phoenix Suns. Yun nga lang talaga, nakita doon sa game na yun mga kaibigan, kahit all-around game siya, eh nakita naman po doon yung capacity ng kanyang stamina. Talagang nakikita natin, lalo nung patapos na yung game, eh talagang hinihinga ng pambato natin. At siguro yun na rin talaga ang nakita ni CJ Bruton, kaya hindi siya ipinasok ng time na yun mula nang inilabas siya ng fourth quarter. Ang good thing naman sa ngayon mga kaibigan na nahasa po siya dito si Japan B-League na makapaglaro siya ng halos isang buong quarter o buong quarter talaga. At ang good thing pa po dito ay si Jason Rane ang magpe-present kay Kai Sotto sa NBA team sa taong ito at ito po ay isang award-winning agent ng Wasserman. Letter C, JJ Mandaquil na nga ba? Kaibigan, kilalang kilala po ito sa Amerika noon pa dahil nag-viral na ito nung nakaraan pang mga taon nung makasagupa niya ang anak ni Lebron. Panis talaga si Bronny James. At ngayong taong ito mga kaibigan ha, naimbitahan siya nung nakaraan linggo lamang ng Team USA U16 Training Camp. 39 lamang po sila sa buong Amerika na naimbitahan. So ibig sabihin magaling po talaga o special talaga ang batang to. At hindi lamang yan, kasama po ito sa kakalabas lang na top 10 point guard class of 2025 sa buong Amerika according dito sa isang kilalang website. Sa makatuwid mga kaibigan ay malamang po talaga makita natin to sa NBA one day. Pero mga kaibigan, hindi po talaga siya ang tinutukoy ni Mark Tatum. Kahit Pinoy at may Philippine passport po ito before mag-16. Bakit? Eto mga kaibigan na, pakinggan nyo pong mabuti ang sinabi ng NBA commissioner. It's a very difficult league to enter, but I promise you there will be a home for a Filipino player in the NBA. All right, sooner rather than later, Mark. So it's a very difficult league to enter, but I promise you there will be a home for a Filipino player in the NBA. All right, sooner rather than later, Mark. I'm sure talaga mga kaibigan na pakinggan po ninyong mabuti. Homegrown po ang sabi ni Mark Tatum. Eh si JJ ay born and raised in Hawaii, so hindi po talaga siya. And take note mga kaibigan na wala pong sinabing pangalan si Tatum. At kung kailan nito, baka mamaya next generation pa mga kaibigan. Pero kung pagbabasayan natin yung facial expression niya, at the same time yung mga words niya, ay mukhang malapit na nga ito. Ito po mga kaibigan ang aking opinion. Hindi ko kayo pinapasa, may kanya-kanya lang po talaga tayong opinion. No hype talaga ito. Kahit po inconsistent talaga si Kai Sotto dito sa kanyang Japan B-League, sinabi na rin niya naman yan at marami pa siyang mga bagay na dapat talaga i-improve para dito sa NBA. Pero para sa akin siya pa rin po talaga ang best chance natin para dito sa NBA. Kaya suportahan po natin siya. Kung pala rin man o hindi sa NBA sa taong ito, okay lang yon mga kaibigan. May next years pa. Malaking tulong sa kanya mga kaibigan. Yung nararamdaman po niya yung suporta ng kanyang mga kababayan. Yung tamang suporta mga kaibigan ha, huwag overhyping at lalong-lalo na huwag bashing. So yan mga kaibigan ang topic natin ngayon. Sana ay nagustuhan nyo. Pasensya na medyo mahaba pero habang kayo nagko-komento dyan, eto shoutout ko lamang po si Manuel Pesay, Shano TV, Agereko Salvador at Karamba Family ng Osami City. Thank you so much for watching guys and God bless.